Hey, what's up? So we are back. We got a new item to review. We have an iPhone 7 Plus for today's video. I know it's old, but it's still a new item, at least for me. Let's see if buying iPhone 7 Plus in 2020 is still worth it. Let's have a look kung kaya niya pa rin makapagsabayan sa mga bagong release na phones ngayon. Let's go! Heart is a ghost town. Alright, so bago tayo magpunta dun sa actual unboxing, tong iPhone 7 Plus ay yung unang iPhone na inintroduce nila with 3GB of RAM. It was also the first iPhone na water and dust resistant. Sa kanya rin nag-start yung unang dual camera ng iPhone. Siya rin yung kauna-unang nag-remove ng 3.5 headphone jack. So that's the sad part. Pero tingin ko mukhang okay pa rin naman. May headphone pa rin naman kasama si iPhone 7. Though hindi siya 3.5 jack. Naka-lightning siya. So let's go ahead and check kung ano yung inclusion dun sa box mismo. Alright, so ito yung actual phone niya. It's matte black yung color natin. Gusto ko sana yung red. Kaso wala, hindi na available yung red eh. So ayan yung pinaka-telepono. Then tignan natin kung ano yung mga nasa loob ng box. So yung product warranty. Yung pin and yung sticker ni Apple. So yung ulo ng charger, syempre yung pinakamalupit nilang headphone. Wired pa rin siya, pero as you can see, hindi na siya yung 3.5 na jack kasi wala nga, no? So inalis na siya ni iPhone. So instead of 3.5 jack, ang pinalit nila is lightning cable. Hindi ko magets, no? Nag-alis ka ng 3.5 jack para ipalit to. Wired pa rin naman yung kasama niyang headphone. So pag mag-charge ka, obviously hindi ka pwedeng maglagay ng headphone mo dahil isa lang naman ang sasaksakan mo, isa lang yung port niya. So ito lang yung port niya, isa lang. Anyway, what are the new features? It doesn't matter. It's a new iPhone. Where's the line? You're right. then yung lightning USB. Ayan. What else? Wala na. Yun lang. You know. Last time na gumamit ako ng iPhone back in 2014 pa ata. 5C pa nun. Yun pa yung telepono ko nun. So from 5C 2014, 2020, iPhone 7 Plus pa. So ngayon na lang ulit ako nakapaghawak ng ganitong telepono. Alright, so subukan natin siyang buksan. Here we go. So setup muna natin siya ng mabilis. Alright, so it has a 5.5 inch display. Resolution niya is 1080 by 1920. Tapos IPS LCD display na rin. Maganda siguro dito yung upgrade nilang ginawa dun sa battery, no? It's 2,900 milliamp battery. Tsaka yung brightness niya mas pinalakas nila. Also yung color range it increase kumpara dun sa mga dating iPhone. Yung swak pa dito, though it's an iPhone 7 Plus, may support pa rin siya, no, hanggang iOS 14 to 15 as per Apple. So magagamit mo siya na maayos, mo maximize mo siya ng maayos
knowing na meron ka pang support sa mga darating na taon. Alright, so na-setup na natin siya. Though wala pa lang yung SIM card niya, no? Hindi ko pa kinakabitan ng SIM. So hindi ko pa naayos yung settings, hindi ko pa na-customize, wala pa ako nagagawang kahit ano. So wala subukan yung camera niya. Take tayo ng photos, tapos yung video niya, tapos tingnan natin kung swak pa ba yung camera niya sa mga bagong labas ng mga phones ngayon. Kung tatanungin ako kung sulit bang mag iPhone 7 Plus sa 2020, well, isa lang ang sagot dyan. So what can we expect with the new iPhone? Nothing at all. Performance-wise, okay ba ang performance niya? Isa lang sagot dyan. It's an iPhone. Very true. It is an iPhone. Budget meal ba to have an iPhone 7? It's an iPhone. Very true. It is an iPhone. Well, bottom line, kung may budget ka naman tapos preferred mo talaga ng mga Apple products, kahit anong iPhone pa yan, iPhone pa rin yan, di ba? Performance-wise, wala ka masasabi. Camera, wala ka masasabi. Pero kung medyo tight ang budget, madaming mga budget meal dyan na phone, lalo sa Android, mga nilalabas sila ngayon, ang mumura lang tapos ang tataas ng specs. Tignan mo kung ano yung preferred mo, kung ano yung preference mo. Saan mo ba siya gagamitin? Gamitin mo ba pang shoot? Mo ba pang multitask? Bibigat ba yung mga application na paggagamitan mo ng telepono? Depende yan sa kung paano mo siya gagamitin talaga. Bottom line, iPhone is an iPhone. Wala kang masasabi. We are literally selling you the exact same iPhone. Yeah, It is an iPhone, and it has a nice camera. Yeah, iPhone. Without iPhone. look, man. iPhone. Okay, it doesn't matter what Apple puts out. Apple could sell a cucumber for $2,000. People will buy it. Now shut your bitch ass up before I fold you.